Alright, yan na. Sa mga pagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi naman po mga kapatid. Ito po muli inyo abang lingkod, Brother Mel A. Palman ng Katotohanan at Pag-usapan. At sa pagkakataong ito po mga kapatid, meron naman tayong papansinin. Naalala nyo po si, si Mr. Papansin, no, mga kapatid, yung naghamon sa atin nakaraan. Siguro uh, last year yun, if not mistaken. Mga kapatid, nang naghamon sa atin ng debate no naghamon ng debate pero siya din itong ayaw na humarap sa debate so we accept the debate na hinamon po sa atin at ang, ang acceptance po natin ay face to face pero ang gusto niya ay wala siyang face mga kapatid no nag-comment naman ito no si Boy Papansin ng uh, walang kalaman laman yung walang understanding na pag-comment mga kapatid. And you know what? Ano po yung kinoment siya dito? Si Brother Dwayne pa ang kanyang pinakialaman. At sabi niya pa maghamundo si Brother Dwayne ng debate sa kanya. Kailan ka papatulan nun? Eh, wala ka nga mukha. Tapos papatulan ka pa niya? Eto pa, alam niyo mga kapatid, pansinin niyo itong, itong uh, napakahinang kokote niya sa kanyang komento. Sabi niya dito, lala niyo si Dino Diaz mga kapatida, sabi niya dito, anong kinalaman ng biblical languages? No? Oh, sa sulat mo kartuhano, dahil mapahiya na kayo sa kontrahang aklat ninyo. Magpapalusot na lang, kukuha pa ko ng kakampi sa protestant, hindi mo nga pinakita ang email mo sa kanila? Ikaw kaya maghamon ng debate? Grabe, mga kapatid. nag imagine naman ito ulit, no? Grabe yung imagination itong Dino Diaz na ito, mga kapatid na nagpapakitang, ewan ko lang kung may alam ba talaga ito, o baka nagpapasikat lang, o baka nagpapausbong lang ng kanyang baho, mga kapatid, no? Kung titingnan natin, ang kanyang komento dito kay Brother Dwayne Cartuhano, sabi niya, no? Ano daw ang kinalaman ng biblical languages sa sulat ni Brother Dwayne Cartuhano? Ito kasi ang dapat mong malaman, Dino Diaz. Palibhasa kasi, ignorante ka sa biblical, biblical languages. No? Kaya, ito yung nasasabi mo. Yun, dahil walang alam ang iyong kukote. Bakit? Bakit ba naman hindi niya ilalagay ang biblical languages sa kanyang sulat? Dahil yun nagpapatatag, nagpapatibay sa Biblia. No? Mapapahiya, sabi mo, dahil sa kontrahan, sa aklat, Brother Dino Diaz naman. Isang napakaklarong kontrahan dito, yung kokote mo, ito, yung otak mo, merong kontrahan. No? merong kontrahan ang otak mo lang. Pero ang aklat, wala. Dahil ang totoo niyan, malinaw at maliwanag yan. Sasabihin mo pa, no, na hindi ipinakita ni Brother Dwayne ng email? Aba, siguro nga, hindi mo nakita. Dahil hindi ka naman totoo nagsusubaybay, nakikichismis ka lang. Chismoso ka kasi. Yan, marites ka kasi. Kaya, ang hilig mong mag no? Ang hilig mong makiusyoso, na hindi mo naman alam, ang totoong isyo. No, grabe ka, ha? Huh? Tapos sabihin mo, ikaw kaya maghamon ng debate. Ha? Huh? Sige nga. Magpakita ka ng mukha mo, brother Dino. No? Huh? Magpakita ka ng mukha mo, wag kang, kang magtago, no? Huh? diyan sa saya mo. Huh? Magpakita ka. No, bakit mo sinasabing ahamunin ka pa ng debate? Ano ka? Nananaginip ng ising? Ahamunin ng debate? Hindi ka mo nga nauunawaan yung biblical languages? Magkahamun pa ng debate? Wow, ang galing. Ang taas ng imagination mo, Brother Dino. no Ay, nako. So, ang totoo niyan, wala namang sinasabi diyan si Brother Dino na nagpapalusot siya. Ang totoo niyan, ikaw lang nagpapalusot kasi ano, hindi ka nakakaunawa ng biblical languages, Brother Dino. Yan yung totoo. Anong mapapahiya yung sinasabi mo, kontrahan sa aklat? Ang kontrahan dito, ho, oh, sa utak mo. No? Wala sa aklat na isinulat ni Brother Dwayne. Magiging kontrahan lang yan sa iyo, Brother Dino, kung hindi mo nauunawaan. O baka naman, may nabasa kang part lamang sa libro ni Brother Dwayne Cartuano. Grabe no. Kinomentahan talaga no. Nag-comment talaga ito no na doon sa banat no sa sagot o response ni Brother Dwayne Cartohano kay James Orinsiada na isa pa rin pasikat. No? Kasi sinagot lamang ni Brother Dwayne Cartohano ang atake ng isang Baptist sa tungkol sa aklat na udyam. No? Nag-response, sumagot lang Dino Diaz si Brother Dwayne dahil pinakialaman nyo nga ang bagay na hindi nyo nauunawaan. Ito ay request ng mga, ng mga kapatid, no? Na sagutin talaga. Alam mo, pinaka busy, -busy yan, no? Si Brother Dwayne, merong bagong assignment yan, gumagawa ng libro, pero pinagtsatsagaan kayo. Binibigyan pa kayo ng time, pero yan, magmamalaki ka pa na anong kinalaman ng Biblia kalagod sa sulat? Natural! Hindi mo kasi nabasa yung sulat, no? Yung libro. Hindi mo nabasa kasi. That's why, no? Hindi mo alam kung ano yung biblical languages. At isa pa, hindi mo kasi napanood ng buong-buo ang detalye. Nakikitismis ka lang. Marites ka naman kasi. No? Anong hindi ipinakita ang email? Baka bulag ka lang. O baka tinakpan mo ang mata mo o baka talaga hindi mo lang alam o baka talaga hindi mo pinanood kasi nga kapag nakita mo yung buong istorya hindi ka magiging marites makikita mo yung katotohanan pero ayaw mo ng katotohanan that's why nakikimarites ka lang ano dino diya sa mag ano ka magtino ka na pagkaralan mo namang mabuti no pag mo ito mabuti dino diya ha? sa wag kang babara lang sa, sa komento mo diyan kung ano-ano lang sasabihin mo No? para may ano lang may ma post ka lang sa Facebook. Wow. Galing ha. So basta tandaan mo lang brother Dino ha, 'no. Tandaan mo lang. Hindi problema namin ang problema mo. Dahil ang problema mo ay kulang ka sa pagkakaunawa. Yan hinay-hinay na 'yan. Kasi kung kumpleto yung pagkakaunawa mo, eh dapat hindi ka maging marites, hindi ka maging chismoso. Dapat nakita mo ang buong isyo, hindi ka lang nakikiusyoso. Dapat talaga panoorin mo, no? Buuhin mo. Huwag mo naman sanang ilagay sa konteksto na kung paano kayo magbasa ng Biblia, puputulin nyo, ganon din kayo sa lahat ng aspeto ng buhay nyo. Sana naman ipakita mo yung totoo, maging tapat ka naman. Maging tunay kang lalaki, no? Uh, ipakita ka ng ng uh, katapatan sa mga sinisa, sinasabi mo o sinasalita mo dyan, Dino Diaz. 'Yan ang tatandaan mo ha. Alam mo kasi bibigyan lang kita ng counting time. Ngayon lang 'yan. Kaya ire-record ko lang ito so, hindi ko na pagi-ala live. Uh, ikaw nang bahala dyan. So, Sana ay makapagnilay ka rin, sana ay maisip-isip mo rin, no? Sana ay mapag uh, munimunihan mo rin, mapagtanto mo rin, yung mga pinaggagawa mo. God bless sa iyo, kapatid, no? Sana ay maging open ang heart and mind mo, at sana ay uh, dagdagan mo pa you know, yung uh, pagpapasensya at yung pagpapakumbaba diyan sa puso mo. God bless sa iyo, kapatid.